Galing tayo mga idol sa aking bukid kasi binisita ko yung aking nyugan kung meron nang makukuha ang nyug. Meron na po tayong ma-harvest. Ayan po yung aking nyugan dito sa bundok mga maminsir, mga idol. Kailan inabot akong ulan. Ganda ng mga bunga oh. Yun po yung baba sa unahan yung bayan ng Ilmanan. Yan, kitang-kita dagat oh. Dagat ng Pasakaw, Barceloneta. Yung sa unahan si Bukot. Sarap dito magawa ng yung parang yung parang sa ibang lugar. Yung dahib. Yan oh, ang lalim po niyan mga idol, mga museo. Ito ko sa pinakataas. Kaya lang uwi na ako, alas 4 na. Papakain pa tayo ng baboy tsaka magugulan ng ating kalabaw. Napakatahimik ng buhay probinsya mga maminsyo, mga idol. Umulan kasi. Inabot tayo ng ulan. Puro nyugan dito sa Bicol oh. Kailang kinagat ng init kaya yung mga bunga niya masyadong maliit kasi kinagat ng init. Pero ang ganda ng bunga. Yung papaya dun, hinog ng papaya oh. Malayo kasi, malalim. Ang ganda ng nila, kinaingin nila. Thank you for watching po mga idol, mga sir. Thank you. Magandang hapon sa lahat. Bye bye.